So ayan guys, magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa Silang Cavite Town Fiesta 2024. Ayan sila yung mga nagumando ng mga kaayusan. Shout out guys. Ayan sir So ayan. So ayan sa YouTube siya. Wala Facebook kasi budol-budol sa Facebook eh. So ayan. Guys, dito tayo pumuesto dahil doon banda roon masikip mapapaaway tayo doon pag makipagsagutan ako. Bukod dito maluwag. So ayan, gusto mo tayo rito guys, nandun pa malayo pa yung pasimuno ng parade. Ano ba yun? Tawag nito? Yung colors, yung unang grupo ng parade, nandun pa mga 100 meters pa. So ayan, hintay lang guys. Andun Number, kapitan sa iba. Ayan guys, ang pwesto natin dito. Medyo maganda ang pwesto natin dito. Ayan Municipality of Silang Cavite. Ayan Office of the Municipal Engineer. So, ayan. Ayan. Oh guys, Kami ipapalo natin yan. thank you boss Grabe followers. So ayan guys para akong sila Lapu-Lapu pero sa atin hindi ako nagaganito dito. Gumawa ako para kasi dumayo tayo gumawa tayo ng pangalan para kita-kita ko yan Ayan guys. Ay sila sir mga tagapangalaga ng kaayusan ang Silang. Ito na boys guys. Namibis ko yung tama-tama. Anong kaon yan ngayon? Kaya Ayan na Silang. kaya nga hindi na ako natin. Abaitan na ako. So tayo guys, pupisto sa kabila kasi tayo rito dito. Yan, ganda rito. Pinakamatagas. Chow. Ay na kayo maghiwalay dalawa Dito lang po kami. Medyo madaling makakalakan. So yan guys, dito yata yung tinatawag nila PNPers, PNPA. Kasi nandito na silang yung academy. O yan nga Philippine National Police Academy. So sila yun nakita natin sa person sila ayan. Transfer tayo guys kasi against the light tayo Ayan Ayun. Ayan
Siya ang contingent ng Philippine National Police Academy. Counterpart ng PMA. So yan. Tayo naman natin uli ang mga beauties. Mga gandang chicks. Mga gandang chicks ng kandidata. Beautiful ladies of Silang. Ayan, malapit na mga sa karawahe. Hi, kuya. Shoutout po from Laguna. From Laguna po. Thank you. Taga po. Okay. Ano pangalan nun niya? Waray TV, Waray TV. Naka-live tayo, boss. Live. I-search nyo lang mamaya. YouTube hindi sa Facebook, YouTube. So, ito na yung unang magandang dilag ng Silang. Oh. Binibining Silang. Hello. Hi. Oh, ganda, diba? Isa tayo. Oh, ito guys. Hello, binibining Silang. Oh, ayan oh. Oh, ganda ma'am, ganda ni ma'am oh. Ay, sabar siya, sir. Ang galit. Dapat naka-duty ka, hindi ka nag... Sir. Sir Jerry. Hello. Yun. So the next number 4 na Beauty. Hello, madam. First runner up. Hello, ma'am.
Live! Waray TV. YouTube! YouTube! Waray TV, YouTube. Shoutout na pa, Corina. Shoutout sa aking mother. Hello. So, na-post yung doon yung mga majorates. Tara, punta natin yung mga majorates para mukha natin. So, ayan. Tinigil ko na po siya doon sa simbahan. Kailan muna tayo? Mas maganda rito yung pwesto yan, no? Santa Monica Banda. Santa Monica Banda. Parinig mo daw sa... Hintayin natin. Mas maganda pwesto rito sa Elma Sunshine. Maluwag. Maluwag rito. Ganito sila kaganda rito. Ayan o. Oh, ayan o. Artista sila o. Mga mukha artista o. Artista sila. Akabay na to, ada siya. Dayo. Norte Sabar, Norte. Katarman. Oh, to. Ha? Binuwa, taga-palapag ka. Birano, ikaw. Taurino. Hindi, mau na. Mga taga-palapag na yun eh. Nagkatong ka. Para hindi ka sa takila. Hindi oh, taga-palapag oh. Anak ni ito. Ito, di sa ako, sa Taurino. Laniwan. Hey, bangun. Kasi bangon, oo, sa ako, bangon dito. Damo, bangon. Kami ang dakuan tulad Oo. Eh, ngayon, baluarte sa Antuan. Baluarte sa mga lawari ng bangon. Ayan. Kasi ito na yung nababi. Hindi kilala ng bawat tanong.
copyright kasi. May copyright yan. Tumpok, ha?